Morning, everyone. Morning. Hello. Oh, balita ko, pasado ka daw. Ay, opo. Nung last Friday po. Okay, so, kamusta? Ano ba nangyari sa evaluation mo? Yun, gawa ko naman yung ginagawa sa akin ni Mr. Lau. Tapos medyo nagka-problema lang ako ng kaunti dun sa introduction. Pero okay naman, smooth sailing. Buti naman, so congratulations. Thank you. At last question ko, tingin mo kung hindi ka dumaan sa 30 days training, meron ba magiging improvement or it's just Daryl is Daryl? Ay, kung hindi ko nadaanan yung yung 30 days training na yun, malamang hindi ako nakapasa kasi may mga bagay doon na bago sa akin. Yung pagpe-present ng pagpe-present sa harap ng panel, pag yung ng chart, pag-present ng chart. Tapos yung yung kay Mr. Lau yung ginagawa niya sa akin. Okay, overall in your personality, nakatulong naman Oo, ba? kasi ngayon medyo nag-boost yung yung confident ko na makipag-usap sa mga tao. Dahil Okay. na pagkaharap mo sa mga di ko pa masyadong makilala. So yun. Okay, thank you very much and congrats again. Thank you. Okay, bye! Bye-bye.